ang pinaka-update the other day may mga meetings man ang aton si Bacolod election officer sa BCPO still on the security preparations of Bacolod Comelec. And gusto talang i-update siya kay Tisubong ako nag-abot na ring official ballot for Bacolod City. In this coming May 9, 2022 election, we have Attorney Revo Sorbito, Bacolod City Comelec Officer. Attorney, good morning. Welcome to Aksyon Hotline. Aksyon Art, good morning. Good morning sa salamat sa imong programa. Salamat kisa time. Number one, Attorney, officially nag-abot na diri. Kompleto na ni sir ang official ballot kaya nag-arrive sa aton diri sa Bacolod City. Yes, nag-abot na kagapon ang ballots. So, actually, na-receive na ni sa ato na City Treasurer's Office kagapon na pang-segregate na. So, just to give you information, ang ato na official ballots siya, ara na sa Custodiya sa ato na City Treasurer kaya wala sa Comelec. Wala sa Comelec. So, sila lang ito ma-secure and then, saan ina, sir, i-distribute na para sa pagpatigayon na sang eleksyon o the day na sang eleksyon na i-distribute? May araw na sila scheduled na distribution siya prior sa gusto na ito na 6 o'clock voting. So, they will distribute it early in the morning sa ito yung mga electoral boards. And those na mga layo na mga aton areas, they distribute it earlier. So, actually, the date ng ilang distribution and the time is really up to the city treasurers not to determine. Yes, sir. So, mga activities, the other day, nag-meeting ka sa BCPO for security measures. Ano pagid subong ang sa aton sining linya o sa aton sining mga scheduled activities in terms of preparation? Actually, today we're still undergoing ang aton final refresher training sa aton mga poll workers. So, kita sumunod diri sa University of St. Coliseum. Patigayon sa refresher training sa aton one-day refresher training sa aton mga teachers, electoral boards na mag-serve sa May 9. Okay. And sa May 4, ang pagid naton ng mga poll workers, mga sports staff, mga medical health personnel, the rest pagid nga mga gabulig sa aton, we'll also lead na may final briefing sa May 4 naman niya. May 4 na lang. Amo na lang ng last schedule sa activities of training naton, Attorney, no? Yes, actually more on naman lang actually as an art ng mga reminders na lang gid respond yung mga importante na hindi dapat atong kalimtan during elections. So actually teachers they are already ready but we just take the time to remind them again sa mga importante tang holobrahon. Okay. So para at least press ka pagyapon sila as they go into elections. Yes, sir. So, sa remaining days, no reminder sa Comelec Bacolod to the candidates and to the supporters? Wala ganun, Aksyon Hotline ito. Salamat sa posibilidad ngayon. So, again, I remind the candidates, just to keep doing ang ilang ginagawa. So, matawhay lang ang pagkampanya, mga supporters, tawhay man, hindi kita may nabatian o nabatong report regarding mga incidents during campaign. So, kabay pa na patigayon na natin hasta matapos ang eleksyon. Kasi ang success ng natin elections, nakasalalay hindi lamang sa kandidato, sa supporters, sa Comelec, sa media, sa pulis, sa atong tanan ng mga stakeholders sa election. So, again, I'm appealing for support and cooperation. Matapos na natin yung eleksyon na historic, kag matawhay. Yes. On that note, Attorney, salamat sa tiempo. God bless. Kag halong gid permi. Aksyon Art, good morning. Madamog na salamat as always.